Oh no! Nasiraan tayo ng cake for today's video. Hello mga ka-twin bakers! Medyo matagal-tagal din na ano, nung nakapag-base over ako. Medyo madaming ganap lang nung last October. So yun nga, nasiraan nga tayo ng cake based dun sa intro. Anyways guys, medyo matagal na nga din pala tong video na to sa akin. Nung last October 20 namin to ginawa. At yung cake nga pala na to ay order pa sa akin ni Ma'am Joylene. Para nga to sa first birthday ng bunso niyang babae. So yung size nga pala ng cake dito ay 6 inches. Then yung height niya ay parang kulang-kulang 8 inches. Then yung pinang feeling ko nga dito sa moist chocolate, I am a fudge. So, September pa nga nag-inquire na sa akin si ma'am kung magkano daw yung mga ganitong customized cake. Then, pinakote ko nga kay Vera kung magkano yung single niya dito. If 7x7 ang size ng cake, 2 namin siya ibibigay. 6x7, 2,000. At yung pinili nga ni ma'am na size is 6x7 lang. Actually, sobrang simple nga lang din ang design na pinasa sa amin ni ma'am. Then, may gusto pa nga sanang ipabago sa amin si ma'am dun sa design. Kaso nung bandang huli, nag-stick na lang si ma'am sa original design. Yung mga fondant details nga dito sa cake, pinagawa ko lang din kay Vira, Then ako lang din nag-cutout ng mga printed details. So yun na nga, nag-chat sa akin si ma'am kung pwede doon nila makuha ng 9am yung cake, even doon na 2pm pa naman mag yung party. Then yun nga, sabi ko nga kay ma'am, wala naman problema. After ko nga natapos gawin tong cake na to, pinasahan ko si ma'am ng picture. Ang ganda pa naman ng feedback ni ma'am doon sa cake. Ever since kasi dito na na-order sa amin si ma'am. Sobrang humble at sobrang smooth lang ni ma'am katransak every time na nag-order siya sa akin dito ng cake. Then after ilang minutes, nag sa akin na ganito doon yung nangyari sa cake. Akala ko nga lang nahulog lang yung rainbow. Kaya sabi ko kay ma'am, baka pwede ibalik na lang ulit. Ganyan chat nga sa akin ni ma'am na damage na talaga yung bandang left side. Siguro dahil na din sa mga cake balls na nilagay ko doon banda sa left side, hindi na nakayanan ng cake. Then medyo malayo din yung trinabel ni ma'am doon sa venue. So yun, nag ako kay ma'am kung pwede ibalik na lang dito sa bahay yung cake. Uulitin ko na lang. Good thing, 2pm pa naman magsasart yung party nila. Then nag-okay naman sa akin si ma'am, pinabalik nila dito sa bahay yung cake. Habang tinatravel nga yung cake, pabalik dito sa amin, eh gumawa na ako ng panibagong cake kasi alam ko na hindi na, I mean, hindi ko na pwedeng gamitin pa yung nasirang cake. Kasi feeling ko nga hindi na talaga stable yung cake na yung kahit na eritokehin eh, ko pa. So yun, nagfrosting ako ng panibagong cake. Buti na lang eh, nag advance kami in bake na mga cakes. At may mga stock nga kami ditong cake sa bahay. Sabi ko nga para pagdating ng cake, e eh, lalagay ko na lang yung mga printed details. At hindi rin sila maghihintay ng matagal. Which is good decision naman yung ginawa ko. So, ito nga yung damage ng cake. Siguro sa mga cake balls nga hindi na nakayanan yung bigat ng cake. Then siguro sa undag na din habang tina-travel. So yun, pinunasan ko lang yung fondant topper. Okay pa na din naman siya. Yung mga printed details lang yung napalitan ko. Kasi nalagyan nga ng icing. Saglit na saglit nga lang sila naghintay dito yung mga kukuha ng cake. Kasi for the lagi na nga lang ako ng mga toppers. Then yung mga cake balls, sabi ko, susunod na lang ako sa kanila. Ako na lang maglalagay ng mga cake balls dun sa venue. Then yung rainbow nga na topper, nilagyan ko na din ng stick para sure na hindi matata matanggal. So, ito nakakasama ko yung anak ko. Kasi sabi ko nga ako na lang maglalagay ng mga cake balls dun sa venue. Then, may agenda din ako sana that time. Pupunta din kasi ako ng Iloilo -Ilo City. At yung venue nga ni ma'am ay sa Jollibee na Santa Barbara ang branch. Which is madadaanan ko din papuntang Iloilo -Ilo City. Saktong-sakto nga lang sa oras pagdating namin dun. Then, yun nga pagdating nga dun, sabi ko nga kay ma'am di talaga may iwasan na magkaroon ng aberya. Ang importante e, eh, masolusyonan ka agad. Tiyatanong pa nga ako ni ma'am kung magkano daw yung iladagdag niya dun sa charge. At at yun nga, sabi ko nga, wag na lang, ma'am. Sobrang nahihiya din ako kay ma'am noon na magpabayad ulit sa kanya. Eh, Ay, ayun nga, hinayaan ko na lang. Di baling malugi tayo, wag lang sila masiraan ng cake sa party. Kasi sis, first birthday pa naman to. Hindi ko na iniisip kung magkakaroon pa ako ng profit dito. Basta ang iniisip ko lang, eh, maayos yung cake dun sa center table. So, sa dito nga, for dalagin na tayo ng mga cake balls, hindi ko na nga dyan medyo pinuno sa left side. Nilagay ko na lang doon sa likod ni JJ para hindi mabigatan yung cake natin. At ito na yung kinalabasan ng cake natin for today video. Parang hindi dumaan sa trahedya. At belated, happy first birthday, baby Atasha. And again, maraming salamat ulit, ma'am Joylene, sa pagtitiwala sa mga gawa namin. Thank you, thank you so much. And more blessing pa po sa family nyo. So yun, nag-commute nga lang kami ng anak ko, papunta dun sa SM City, Iloilo. Kasi nga, sis, nasiraan ako ng charger nung gabi na yon Sobrang hirap kasi wala akong backup na charger. Tignan nyo naman kung ano nangyari sa charger ko. So bumili na nga ako ng dalawa para may backup ako. So yun lang, guys. Thank Thank you for watching!